Hello mga kases! Happy New Year! January 1, 2022. Day off muna tayo mga kases sa gawaing panganap buhay. Sa ngayon, mag-general cleaning muna kami. Samahan ko muna si Misis, mag-general cleaning, pampa-good vibes. Samahan nyo kami mga kases, mag-general cleaning muna kami sa bahay.
Siyempre, ikaw protektahan ito sa